everyone! Welcome back po dito sa 3G's Backyard. So for tonight's video po, i-share ko sa inyo kung ilan po ba ang napapisa namin dito sa aming ginawang DIY incubator. So kung napanood nyo na po yung previous video namin, ay nag-picture na po namin ito sa aming vlog. Ito po ay ginawa ni Mr. na automatic swing type po. Ito. Swing type po siya. So, kung napapansin niyo po, gumagalaw po yung tray sa loob ng itlog na ginawa niya. So, ayan po yun. So, ito po ay dun sa mga hindi pa po nakakapanood. So, bigyan ko lang po kayo ng konting idea tungkol dito sa incubator na ginawa ni Mr. So, ito po ay automatic swing type. Siya lang po ang gumawa niya. So, kung gusto niyo po mapanood yung details ng incubator na to, pwede niyo pong balikan yung aming video nung nakaraang buwan. So, ayan po ito. Ito yun nga po nabanggit ko sa automatic swing type po siya and 60 setter po to. So, pwede ka po maglagay ng 16 itlog dito sa loob and hindi mo na siya iisa-isahing baligtarin, kundi pwede mo na po siyang galawin lang dito para hindi mo siya lagi nabubuksan. Kasi pag lagi siyang nabubuksan, mababa din yung temperature and pwede po yung maka-apekto sa pagpisa ng ating mga itlog. So, ayan po. So, ayan na rin po kami nilagay na ito po ang temperature controller. So, ayan kung makikita nyo, meron po siyang temperature na nakalagay. And kapag po ito'y na-reach na yung highest point ng temperature, ay kusa po mamamatay yung ilaw sa loob. So, hindi mo na siya kailangang laging i-check kung ilan ang temperature ng iyong incubator. So, kusa na pong namamatay yung ilaw. And kapag na-reach na naman po yung pinakabababang temperature para sa incubator na ito, ay kusa naman pong nabubuhay ang ilaw nito. Ayun po kung napansin nyo, kusa pong bumukas yung ilaw niya. Na-reach na po yung 37.4, 37.3, kusa pong nabubuhay ulit ang kanyang ilaw. And guys, meron dito na ito para ma-check po yung humidity ng incubator na ginawa ni Mr. And ayan guys, so after 16 days, binaba namin siya dun sa ibaba, yung pinaka-hatcher niya. Meron po itong pinaka-hatcher sa ibaba. And nung inilagay namin siya doon, nag-add po kami ng tubig para mas mataas yung humidity niya. So, mas okay po yun kapag malapit nang mapisa talaga yung mga itlog or malapit nang bumuka yung kanilang shell. So, yun guys, buksan na po natin. So yun guys, ito po ang ating hatcher. Ito po yung pinaka-hatcher na. So yun guys, ito na yung itlog. Ito na po. Yun. So, guys, ito na siya. So actually guys, na-check ko na to kanina. Chinek ko na po siya. And nakita ko na mayroon na talaga siyang sa shell. So, nakakatuwa naman po kasi halos lahat dito, may crack po tong iba. Chinek ko. So, wait na lang po siguro tayo ng ilang araw pa. Kasi alam nyo guys, ang problema dito sa amin, kaya hindi siya sakto, 21 days, ay palagi po nagbo-brown out dito. So, lagi po kami nawawalan ng kuryente, minsan ilang oras po, minsan kalahating araw. So, siguro kaya po mas late yung kanilang pagpisa at hindi po sabay-sabay. So, although guys, ito, sakto 21 days itong iba. So, meron ako dito 1, 2, 7 guys na nakalabas na sa shell. Sakto 21 days guys kasi April 27 pasok si Mr. and yun nga. So, ngayon, sakto 21 days ay nagpisa na sila. Pero meron pa po dito may mga shell na crack and hindi pa sila napipisa. So, tomorrow, pagising natin, sigurado, pisa na po itong lahat. So, yun guys. Papakita ko sa inyo. Medyo masigla na din guys yung mga sisiw. So, ito po yung pinaka-hatcher na pinapasok namin dito sa ilalim. After 16 days, dito namin siya transfer. So, yan po. Kung makikita nyo, ayan po sila. Wow.
So, yan guys. Malakas na po sila. Yan. So, ito yung una. Kanina. Medyo malakas na guys. And medyo maingay na din sila guys. So, ayan po. Medyo basa pa ang kanilang. So, ayan guys. So guys, hintayin na lang po tayo bukas para sabay-sabay po silang pumisa and sabay-sabay po silang i-transfer sa labas para ilabas po sila sa incubator. So ayun guys, ito lamang po ang aking vlog today. So gusto ko lang po talaga i-share sa inyo itong aming DIY incubator na successful naman po. So ayun guys, sa mga gusto pong gumawa or para mas makatipid po kayo sa pagpapapisa ng inyong sisiw, pwede nyo pong gawin itong ganitong idea ng incubator. So, panoorin nyo lamang po yung aming huling video na ginawa. So, ayan guys, kaysa magpapisa kayo sa mga papisaan, so meron po talagang bayad. So, ito kung ito naman ay may mga gamit at pwede mo namang buuin ng ganito. So, ito Tupperware lang po yan. So, dyan lang po namin yung kinuha sa dito lang din po sa amin. So, ang binili lang din ni Mr. ay itong Tupperware na malaki and yan, itong pang check ng temperature and humidity. So, yun guys, yung ibang pong mga gamit dito ay yung mga tira-tira na lamang po yung gamit. So, ayan guys. So yun guys, kailangan ko na silang ipasok ulit dito sa loob ng incubator para guys, mas mainitan pa sila. So yun guys, so yun lamang guys ang aking vlog. And ngayon po ay ipapasok ko na ulit sila sa loob ng incubator para po tuloy na sila magpisa lahat. Kasi kailangan po talaga nila ng init pa para tuluyin po silang mapisa. So yun lamang guys, and ilalako na siya. Yan guys, ilalako din yung mga gilid. Mga gilid guys. Para hindi lumabas yung init nila. So, para hindi siminaw. So, good morning guys. Eto na po. Dito na tayo ngayon. Transfer ko na po sila dito sa box. Sa maliit na box pansamantala. And nilagyan ko po sila ng ilaw. Okay. So, ito po guys. Bali, ito na po lahat ang pumisa. Actually guys, mayroon pa doong tatlo na may crack. And hinihintay ko lang silang makrack ng tuluyan. At medyo lumakas-lakas bago ko sila i-transfer dito. So, ayun guys. So, hopefully, magpisa pa yung tatlo para mas madagdagan po sila. So, ito guys, bali, 11 pieces sila. 11 pieces yung manok. And, okay naman sila guys kasi malakas naman sila. And, ayan. So, sana mabuhay po silang lahat. Okay, so nilagyan ko na lang po sila ng ilaw dito, pansamantala. Dito sa loob ng bahay. At pag malakas na po sila, pag medyo malakas na at malaki-laki na, saka ko po sila ilalabas dun sa pinakakulungan nila. So, ayan po. So, ayan guys. Yan lamang po and thank you. So, yun lamang guys and thank you so much po for watching and for supporting our channel. Thank you so much po and God bless. Bye!